Alam nyo, mga kaistorya, hindi ko inaasahan yung natuklasan ko sa video na ito. Sa Senado ito ha, mga kaistorya, sa Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na pinamumunuan ngayon ni Senator Robin Padilla. Dito kasi mga kaistorya, sa video na ito, binulgar na ni Enrile yung masasabi kong pinakamalalim na lihim ni Ninoy Aquino. Ang totoo, mga kaistorya, dati ko nang narinig ang tungkol dito. Kaya lang, hindi ko pinaniwalaan noon kasi ang akala ko, baka kako chismis lang, baka kako bunga lang ng mga iskrupulo o paghihinala ng mga tao. Eh, hindi ko inaasahan na maririnig ko dito, mga kaistorya, na kinukumpirma nga yung bagay na yon na dati ko nang narinig. Nagulat pa rin ako. Nabigla pa rin ako, mga kaistorya. Meron pa nga ditong isang senador, makikita ninyo mamaya, na nung binanggit na ni Enrile na kumbaga si Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang naging dahilan kaya po na i-save ang Republika ng Pilipinas at hindi tayo naging komunista. Kumontra yon yung senador na yon. Sa palagay ko, siguro anti-Marcos ang senador na ito, mga kaistorya. Makikita nyo yan dito. Ang gagawin natin, ipapapanood ko sa inyo si Enrile. Ano ho? Pakinggan yung mabuti, mga kaistorya. Eto. Ewan ko kung magugulat din kayo o mabibigla. Ito na yun, mga kaistorya. Kumpirmasyon po ito doon sa mga sinasabi ninyo noon. Kasi kayo rin po mismo nagko-comment. Ano ho, mga kaistorya? Isa din ho sa ating mga subscribers ang nagsabi nito. Ito na. Itong si Joma Sison, profesor, estudyante at naging profesor ng UP, bumuo ng isang pangkat ng kabataan sa UP na tinatawag anong pangalan ng kanyang KM? Kabataang Makabayan. Kabataang Makabayan. Kasama niya dyan sa UP si Nur Misuari. Ang sa mga record natin, kasama rin si Ninoy. Kaya noong 1968, binuo ni Ninoy, Joma at Nur Misuari ang dalawang pangkat ng rebelde sa Pilipinas. Ayun. Mga kaistorya, nagulat ako dyan. Totoo kaya ito, mga kaistorya? Isa daw ho si Ninoy sa founder ng makakaliwang grupo dito sa bansa natin. Si Enrile po ang nagsasabi. Ano ho, mga kaistorya? Alam nyo, kung kwento lang din ng kasaysayan, naku, palagay ko alam na alam ni Enrile, mga kaistorya. Sabi nga niya, dito sa unang bahagi ng video na ito, tatlong konstitusyon ng Pilipinas ang inabot na niya. 1935 Constitution, 1973 Constitution, at 1987 Constitution. Binanggit niya pa, inisa-isa pa niya yung mga presidente ng Pilipinas na inabot niya. Abay, napakarami. Makikipagsabayan nga ito doon, mga kaistorya, sa pelikula nung ABS-CBN yung kay Coco Martin. Walang kamatayan. Narinig nyo, si Enrile, mga kaistorya, ang nagsabi. Comment down below, mga kaistorya, ano ho ang inyong reaksyon sa sinabing ito ni Enrile? Nakarecord ito ha, mga kaistorya, itong sinabi na ito ni Enrile. Kasi sa Senado yan sa Senado yan, mga kaistorya. Dokumentado yung sinabi na yan ni Enrile. Tatlo daw ho sila na nagtatag Ay tuloy ho natin. Bayaan natin na si Enrile ang magsalita, mga kaistorya. Isa, yung bagong samahan ng komunista dito ni CPP, Communist Party of the Philippines, kasama yung NPA na recruit nila si si Dante, Commander Dante. Ano ba, anong first name mo yun? Dante? Dante Buscayno po. Dante Buscayno. Right, Dante Buscayno. At si Nur Misuari naman, na-recruit niya si Hasim Salamat at si Dimas Pundato, tatlo sila. At kasama si Ninoy doon sa pagbuo niyang dalawang pagkatlian. Ang interest naman ni Ninoy ay luluhin ang gobyerno ni Presidente Marcos dito sa Luzon through the CPP-NPA, later on NDF, United Front. Ginamit nila yung methodology ni Lenin. At doon sa Mindanao, binuo niya yung Moro National Liberation Front. Sandali lang. Ang purpose daw ho kasi ni Ninoy, ano ho, kaya binuo nila yon, ano ho, para daw ho guluhin ang administrasyon, ano ho, ang gobyerno ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Bakit yun ginusto ni Ninoy na guluhin ang gobyerno ni Pangulong Marcos? Ano kaya ang dahilan? Shoutout muna po kay kapatid po na Rowena Dulay. So ituloy natin para malaman natin yung kasagutan dun sa ating katanungan. Noon, hindi pa masyadong tanyag yun. Ang mga tanyag na grupo na kontra sa gobyerno ni Presidente Marcos noong mga panahon na yun ay yung black shirts ni Udtog Matalam. Yung black shirts ni Udtog Matalam ang military arm ng Mindanao Independence Movement. At meron din silang kalaban, yun namang pangkat ni Ali Dimaporo. Parehong Muslim yan eh. Ang tawag doon sa pangkat ni Ali Dimaporo ay ay Barakuda. Ang kalaban naman niya, yung mga Kristiyano sa Lanao del Norte, headed by Governor Gibranza, na tatay ni Imelda, na asawa ni Abdullah Dimaporo ngayon. At may istorya yun. At kasama ako doon sa istorya na yun. Love story po pala. Parang alam ko yung love story na binabanggit nila, mga ka-istorya. Parang alam ko ah. Ngayon, nangyari yun. Kay Ninoy, ginawa niya yun dahil meron siyang plano na maging kandidato para presidente. Ayun. Kaya pala, kaisa si Ninoy doon sa pagbuo ng mga rebuilding grupo na yon, kaya pala niya ginustong guluhin ang gobyerno ni Pangulong Marcos dahil may plano siyang kumandidato bilang presidente ng Pilipinas noon. Ayun, dahil pala sa ambisyon ni Ninoy na maging presidente ng Pilipinas. So lumilinaw na ngayon, mga kaistorya. Clear yun eh. Yun ang nangyari. At yun lumago yung CPP-NPA dito sa Luzon. Ginaya nila yung sistema ni Mao Zedong sa China. Doon sa Kapas Tarlac, around Hacienda Luisita. Ang headquarters nila, by the way, was Hacienda Luisita. Nag-tunnel sila doon. Maraming tunnel doon sa Kapas Tarlac. Ginaya nila yung sistema ng mga Vietcong. Ayun. May malalim na sekreto pa pala yung Hacienda Luisita na yan. Parang naging hideout nila. May mga tunnel daw ho dyan, mga kaistorya. sa Hacienda Luisita na kung saan ginamit bilang kampo ng makakaliwang grupo. Si Enrile ang nagsasabi ha mga kaistorya. Ni-re-reiterate ko lang po sa inyo. Hello po kapatid na Agape Shaleta Zografo. Doon sa Tarlac. Pero nung panahon na yon, ang ginawa ko naman, kasama ko si Eddie Ramos, siya ang head ng Philippine Constabulary. Itinayo namin yung Barrio Self-Defense Unit, BSDU. Naging malaking gulo yun, malaking issue ng mga rebelde yun. Ayaw nila doon sapagkat tinayuan namin ng armado ng mga tao, mga kapgo, sa bawat barangay para mabuwag yung pangkat nila sa Central Luzon. At yun ang nangyari. Huwag yung nabasag yung movement nila sa Central Luzon. Lumipat sila sa Isabela. At doon namin linabanan sila sa Isabela. Pagkatapos noon, nung madisperse sila sa Isabela, kumalat sila sa Sierra Madre hanggang sa Bicol, hanggang sa Samar, hanggang napunta sila sa Mindanao. Pinalayo namin sila, linibre namin ang Metro Manila para hindi nila makupkup at ma-blockade. Sapagkat binablocade na nila magmula sa Los Baños hanggang dito sa Bukana ng Maynila, ang traffic noon, kung gumalaw sila, ganun din sa norte. Kaya nung naulinis namin ito, lumipat sila sa malalayo sa sentro ng population natin, kumalat sila sa Pilipinas. Doon na namin nalaman na hindi nila kaya nabugiin ang Pilipinas. Pero nandyan yung real threat sa katahimikan, kalayaan ng mga Pilipino. Kaya si Presidente Marcos, noong matapos ang eleksyon noong 1969, Secretary of Justice ako noon, tinawagan ako isang hapon. May tanong si kaistorya na Romel Rafael, ang sabi ni kaistorya, bakit ba naman kasi sa tagal ng panahon, now lang o ngayon lang tayo ini-inform sa katotohanan? Ganito ho kasi yan kaistorya. Noong mga panahong yun, mula nang mawala si Pangulong Ferdinand Marcos, late 1980s, alam nyo naman ang kwento. Walang ibang source of information on kung hindi media. Alam nyo naman kung kanino kumikiling ang media, di ho ba? Wala hong social media na kagaya ngayon. Mga vloggers ho noon, wala mga kaistorya. So ang mga balita noon, iisa lang ang source kung kaya ho naging may kinikilingan. Kumbaga naging bias. Alam naman natin, hindi lang bahagi ng opinion ko mga kaistorya at bahagi na rin ng kwento ng kasaysayan. Alam nyo naman, natutuo din yan. Kaya marami ho noon mga kaistorya na nahikayat at napapaniwala. Kasi nga ho, wala hong nagbabalanse sa mga impormasyon noon. Yun ho ang dahilan. Magandang hapon po kapatid na Dr. Aquila. Magandang hapon nga po pala mga kaistorya dito sa Pilipinas at magandang umaga o magandang gabi sa ibang panig ng mundo sa ating mga kaistorya na sa iba't ibang panig po ng mundo. Ituloy po natin. Sabi niya sa akin, Secretary of Justice ako, Johnny, pag-aralan mo nga yung aking kapangyarihan bilang Commander-in-Chief ng ating sandatahan lakas. At kung ano ang kaya kong gagawin para masugpo itong problema natin. Pinag-aralan ko po yun. Utos ng presidente sa akin. Ang ginawa ko, nung nakuha ko yung order na yun, verbal yun eh, verbal. Pumili ako ng dalawa. Ang sinasabi ho dito mga kaistorya ni Enrile ay yun hong legalities, yun hong format ng martial law. Totoo mga kaistorya na si Enrile po ang author ng martial law. Sa madaling sabi, kumbaga, ang gumuhit po ng plano, di ho ba, sa mga building at mga bahay at mga istruktura, ang gumuguhit ng plano ay mga arkitekto at engineer naman ho ang nagtatayo ng guhit ng arkitekto. Ito hong si Enrile, mga kaistorya, hindi lang siya basta naging arkitekto ng martial law. Siya din ho ang naging engineer po ng martial law. Siya ang author ng martial law. Siya ang nagsulat noon ng mga ka-istorya at siya din po ang nagpatupad ng martial law. Como binigyan po si Enrile ng isang espesyal na posisyon ni Pangulong Marcos noon dahil nung nag-declare po ng martial law, tinanggal ang Vice Presidente ng Pilipinas at ang inilagay ni Pangulong Marcos noon para masiguradong maipapatupad ng tama at eksakto ang martial law. Nagplinano ni Juan Ponce Enrile, mga kaistorya, ginawa niya pong Deputy Commander-in-Chief si Juan Ponce Enrile. Totoo po yan. Ibig sabihin ng deputy, pagdating po sa sandatahang lakas ng Pilipinas, pumapangalawa ang posisyon ni Enrile kay Pangulong Marcos. At bukod pa dyan, siya rin po ang naging Minister of Defense noong panahon ni Pangulong Marcos Sr. Ituloy po natin. Na katiwala ko sa Department of Justice para pag-aralan yung utos ng presidente. Si Efren Plana, magna cum laude ng UP, at saka si Minerva Gonzaga Reyes. Dalawang abogado sa Department of Justice yun nung panahon ko. Magna cum laude rin si Minerva. Kaming tatlo ang nag-aral ng martial law. Revisionan namin lahat ng mga desisyon sa Amerika. Ang martial law ay function ng state government yan sa Amerika, hindi federal government. Hindi makakapag-martial law ang federal government ng Amerika. Only the state government can declare martial law. Lahat ng desisyon ng martial law sa Amerika rin sa namin magmula no panahon ni Lincoln. Gumawa kami ng isang libro, isa lang. Walang nakakaalam kahit na sa Department of Justice o ano pang departamento ng gobyerno, walang nakakaalam nung study na yun. Pinisinta namin kay Presidente Marcos. After that, nawala na si Efren Plana at saka si Minerva Gonzaga Reyes. Hindi ko na sila sinama. Ako na mismo ang gumawa ng mga dokumento to implement martial law if the president would declare it. Kaya, kabisado ko yun eh. 7 general orders, 7 letters of instruction, plus the proclamation. Ako lang ang isa na ang gumawa ng mga dokumento na yun. Kaya walang pwede makipag-debate sa akin. Iyon ang nangyari. Manong, by the time Manong ng eleksyon. Kita nyo? Kaya maling-mali talaga yung alam nitong mga antay, mga ka-istorya. Naku mo, ang talagang pinag-uusig nila, binabatikos nila. Si Pangulong Marcos, hindi nila alam na ang author po, mga ka-istorya, ng martial law, si Enrile. Hindi nila alam na ang utak ng marsyalo si Enrile at legal, hindi ho kasi nila mga kaistorya ini-emphasize na ang marsyalo legal po sa konstitusyon ng Pilipinas mula pa doon sa 1935 Constitution at nakalagay din mga kaistorya sa 1973 Constitution at nakalagay din po sa 1987 Constitution. Yun nga lang mga kaistorya, sa 1987 Constitution nagkaroon ng pagbabago sa paraan ng pagdideklara ng martial law. Sa 1935 at 1973 Constitution, kapag nakita ng presidente na may threat na ng insurhensya o kaya naman mga kaistorya ng rebellion na maaaring magpahamak sa Republika ng Pilipinas, pwede nang magdeklara ng martial law ang presidente. Samantalang sa 1987 Constitution, hindi agad-agad pwedeng magdeklara ng martial law ang presidente unless may puto ka na, may giyera na, may gulo na, saka pa lang pwedeng magdeklara ng martial law. E paano kung hulin ang lahat? Kung hindi agad maagapan ng presidente? Di anong kalalabasan ngayon ng gobyerno, anong kalalabasan ngayon ng bansa? Tingnan nyo yung nangyari sa nung nagdeklara ang Pangulong Duterte ng martial. May puto ka na, nagigihera na sa Marawi, sakalang nakapagdeklara ng martial. Kasi yun ang nakalagay sa 1987 Constitution. Mabutin lang, hindi pa huli ang lahat naagapan ni Pangulong Duterte. Ituloy po natin. Of 1971, the President of the Philippines was ready to declare martial law, but he did not. Ayaw ni Presidente Marcos Sr., ayaw niyang ganitin ang batas militar. Kung si Pangulong Marcos Sr. lang ang masusunod, ayaw niya. Totoo yun. Totoo yun, mga kaistorya. Alam nyo, 1970 nang natapos ni Enrile, mga kaistorya, yung legalidad at format ng martial law. Pero 1972 pa nakapagdeklara ng martial law. Halos 2 taon bago pa naging buo ang loob ni Pangulong Marcos na magdeklara ng martial law kasi matindi na yung insurhensya noon. Dahil sa makakaliwang grupo. Si Enrile, mga kaistorya, ang nagsasabi. Kung si Pangulong Marcos lang, ayaw niya ng martial law. Kaya lang, delikado na, babagsak ng Republika ng Pilipinas. Napilitan ng Pangulong Marcos magdeklara ng martial law sa Pilipinas. It took him, I finished drafting all these documents by the middle of 1970 when I was transferred already sa Department of Defense. It took that much time up to September 21, 1992. 1972, when he finally decided to declare martial law because nakita niya na yung conventional method of dealing peace and order in the country would not work to defeat. Nakita ni Pangulong Marcos Sr., hindi na oobra yung peace and order. Ano ba yun? Yung pakikipagdiplomasya, yung usapan between the government at doon sa makakaliwang grupo. Yung peace agreement. Ilang peace agreement ba mga kaistorya mula kay Cory Aquino hanggang kay Pangulong Duterte. Later on, natuklasan din, na-realize din ni Pangulong Duterte, di na talaga uubra yung pakikipagdiplomasya sa makakaliwang grupo. Hindi na, kaya idineklara niya na ang makakaliwang grupo, mga teroristang grupo. Noon pa, panahon pa ni Pangulong Marcos Sr., nalaman niya na, na-realize na niya na hindi uubra yung ganun. Kaya nagdeklara siya ng martial law. Communist movement in the Philippines. At that time, nangyari na yung almost all of Indonesia in the hands of the communists under IDIT. Ito, maganda to. Itong marsyalo sa Indonesia, ano ha, na sinasabi ni Enrile, mga kaistorya, pakinggan yung mabuti ha, magugulat kayo. Magugulat kayo kung ano ang ginawa ng Indonesia. Kaya po nasugpo nila ang mga grupong rebelde doon sa kanilang bansa. Magugulat kayo rito. Nangyari yun eh. Pinantahan ko yung lugar kung saan pinatay ng mga Indonesian lahat ng mga komunista sa Indonesian army. Pinatay na lahat nila. Wala, hinarabas. Walang binuhay. Ang sabi sa akin ng aking counterpart nung buhay pa siya, nung binisita ko siya, on this bridge, sabi niya, 500,000 people died. Lininya nila. Boom, boom, boom. They dropped in the river. Kita nyo kung gaano karaming rebelde yung pinatay doon sa Indonesia. Gobyerno ho, mga kaistorya, para lamang masugpo nila ang insurhensya sa bansa nila. 500,000, kalahating milyong tao, mga kaistorya, miyembro ng komunistang grupo. Ganon karami ang pinatay sa Indonesia. Masugpo lamang po ang rebelyon sa kanilang bansa. Pinalinyada doon sa tulay, binumba, ubos, wipe out. Oh, mayroon bang ganyang kalupit na ginawa dito sa Pilipinas ang Pangulong Marcos Sr.? Wala, naging mahinahon pa nga kay Ninoy. Pinagamot pa nga si Ninoy. Oh, kita nyo? Ayan, hindi natin alam yung mga kwentong yan ng kasaysayan. Kaya noong 1972, nangyari na yung karagatan, MV Karagatan, nagpapasok sila ng napakaraming armas, mabibigat na armas. Nangyari na yung MV Andrea, lumubog yun sa South China Sea. Kaya alam namin na meron na silang linya, supply line from China, at nangyari na yung commune sa UP. Tayo sila ng commune. Kinapture nila ng UP. Nangyari na yung blockade from Los Baños. Ang traffic. Hindi makapasok ang pagkain. Ang mga pasahero sa Maynila. Nangyari na yun. At nagkaroon ng sakuna sa Pilipinas. Yung Lingayen Golf, halos sumama sa Manila Bay, sa baha, dahil nagkaroon ng napakalaking bagyo sa Pilipinas. May mga nagko-comment na nantay, mga kaistorya. Ay, naka-filter po ang commenting dito sa aking YouTube channel. Kasi minomonitor ko yung mga ganyan. Matik, hindi pa nagdi-display dyan, hindi pa nag-a-appear dito sa live stream ko ang comment ng mga yan. Nakablock na yan. Kala nila yung makakalusot sila dito sa channel ko. Ang ginagawa ng mga yan, kunyari pa simple-simple lang yan. Ano, mag-comment, mild pa. Minsan nag-pretend pa yan. Ano, kunyari, loyalista. Kunyari, Mangka Marcos, yung huhulihin ang loob mo. Pagkatapos, unti-untiin na yan. Pumupuna na, pumipitik-pitik na. Pagkatapos, para hindi halata, hindi sila nagko-comment ng direkta. Ano, ang ginagawa nila, pumupunta sila doon sa reply, doon sila nagko-comment para manghikayat. Eh, akala nila, di ko sila minumonitor. Black agad diyang magayan. Makakalason pa ng isipan yung mga taong yan eh. Ang gusto ng mga yan, ang Pilipinas, huwag umunlad, laging bagsak, ganyan niya mga yan. Eh kung ayaw nilang maniwala sa katotohanan, bahala sila, pero wag na silang mandamay, Maraming Pilipino na ngayon ang nagigising, mga kaistorya. Eh hindi natin papayagan ang mga ganyan dito sa channel natin. Noong panahon na yun, that month, July yun eh, ang aking bisita dito ay si General Maraden Panggabean ng Indonesia. Siya ang aking counterpart. He was the Secretary of Defense of President Suharto. Nung kasama ko siya at binisita ko ang Central Luzon, pinuntahan namin yung Mount Pinatubo. Sabi sa akin, Secretary Enrile, you have a real problem in this country. You better do something about it. We will help you if necessary. Eh, ano ba ang armas namin nun? Ang pwersa ng Pilipinas nung panahon na yun, 48,000 ang sundalo natin. Hindi pa integrated yung... At tabayanan nyo mga kaistorya ha, yung senador na sinasabi ko. Lilitaw yan mamaya dyan. Lilitaw yan. Makikita nyo kung sino yan. Salamat po kaistorya na Nina sa inyong pag-subscribe. Shoutout po kay kaistorya na Revelina Roland. Nasa Hong Kong po siya ngayon. Ituloy po natin. Kapulisan. Ang kina-integrated lang sa armed forces noong panahon na yun ay ang Philippine Constabulary. Hawak ko ang Philippine Constabulary at Armed Forces of the Philippines at Secretary of Defense. Yun ang observation ng Secretary of Defense of Mindanao, Indonesia. Ito pong revelasyon na ito ni Senator Juan Ponce Enrile ay noong September 21, 2022 sa isang hearing po ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Ito po yung pagdinig sa plano po na pagbabago ng konstitusyon ng Pilipinas na pinangungunahan po ni Senator Robin Padilla. Nakikita niyo po ang petsa dyan. Mismong ito po ay YouTube channel ng Senate of the Philippines, mga kaistorya. At hindi ko sinabi sa kanya na tapos na ang preparation namin. Nasanay na namin ang mga sundalo. 48,000 lang kami. Air Force, Army, Navy, Coast Guard, and Constabulary. Ang baril namin, mga carbine at garand. World War II vintage. Ang baril ng mga kalaban namin, yung mga MNLF, Belgian Fall, modern guns. Ang baril ng mga komunista dito, Russian guns. Yung ano tawag doon? Kalashnikov. Yung Kalashnikov. Kawawa yung aming mga kasundaluhan. Ito nyo. Talo pa ng mga rebuilding grupo noong panahong yun mga kaistorya. Ang armas ng kasundaluhan natin dahil yung mga armas pala ng mga kasundaluhan natin noon. Panahon pa ng giyerang yung giyera ng Amerikano laban sa Hapon. Samantalang yung mga rebuilding grupo kung may nagsusupply sa kanila noon ng armas, eh kumbaga maituturing ng mas lamang kaysa sa armas ng mga sundalo noon. Anong ginawa namin? Gumawa kami yung mga truck para masalba ang buhay ng mga sundalo. Linagyan namin ng planks of steel, of iron, para hindi sila at least masangga yung bala. Ganon ang kasaysayan ng sitwasyon namin. Hindi akala ng tao, napakadali. Maraming namatay mga sundalo sa Mindanao lang nung sigwada, unang sigwada ng camp na lumaban ng mga Muslim, sila sa Karbasman at yung mga iba pa kung sino-sino. Tinaplap nila ang mga paa ng mga sundalo, pinalakad sa mainit na kalsada. Kayo na nandito sa Luzon, hindi niyo alam yan, hindi niyo naiintindihan ang nangyari sa bansa ninyo. Marami ang namatay na sundalo, pulis, konstabularyo sa Mindanao. At pinahirapan, linalaplap ang mga paa ng mga sundalo ninyo, mga pulis ninyo. At hinihiwa unti-unti. Ganun ang nangyari. Kaya nung nangyari yun, pinuntahan ko yung karagatan, landing sa Isabela. Nandun din si Ninoy, nauna po sa akin eh. Yung karagatan na yun, na pinuntahan ni Enrile, doon ay binabagsak, yun hong mga armas. Galing po sa ibang bansa, sinusuportahan nila mga kaistorya ng ibang bansa, partikular na ang China at sa Russia noon, kung di ako nagkakamali. Sinusupply nila ng armas ang mga rebelde. Doon sa karagatan na pinuntahan ni Enrile, doon ibinabagsak yung mga armas. Nandun din daw si Ninoy. Isipin mo yun. Ninoy. Nandun. Kasama ko si General Ramos. Mabuti na lang na si Arsenio Santos, Lieutenant Arsenio Santos ng Army, young officer siya with a platoon of scout of army men. Na-control niya yung sitwasyon doon. Kalaban niya si Victor Corpus, graduate of Philippine Military Academy, na naging renegade, sumama sa New People's Army. Nakuha namin lahat yung baril nila, maliban sa siguro may 100 na baril na naitakas nila. Mga rockets, mga granada, mga bala, napakadami. Mga explosives. Ayun, yun ang nangyari. Kaya, dinecide ni Presidente Marcos na i-declare ang martial law. Pero, nung mga araw na yun, may special session ang Kongreso. Dahil ang dinidiscuss namin noon sa Kongreso yung budget. Dahil ang budget time noon ay June. So next June of the following year. Hindi kagaya ngayon na January 1st to December 30. Noong idadeklara na ni Presidente sana yung martial law, Biyernes yun eh. Although, pinetsahan niya ng 21. Araw ng Huwebes yun. Ayaw niyo umaksyon. Ayaw ni Presidente Marcos. Dahil may sesyon yung Kongreso, nag-recess lang sila at babalik pa sila para tapusin yung budget. Noong mga bandang alas 5 ng Biyernes, tumawag sa akin si Presidente. Sabi niya, Johnny, you better abort the operation. Oo. Kita niyo, pina-abort pa nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noon eh. Yung martial law eh. Nagdadalawang isip talaga siya noon. Diyan sa martial law. Pinapa-abort pa nga umano eh. Sabi ni Enrile, mga ka-istorya, kaya lang nandun na, nakalatag na. Nandun na ang mga reporters. Nag-aabang na ng update. So, hindi na pwedeng i-atras talaga. ituloy natin para malaman natin kung ano ang nangyari. Shout out nga po pala kay kaistorya na Melvin Warren. Tuloy po natin. Nakakalat na yung sundalo eh. Dahil ang timetable namin nung gabi ng Biyernes na yun ang deklarasyon ng martial law. Ngayon, sabi ko sa kanya, Mr. President, matalino po talaga kaistorya kapatid na Rowena Dulay, si JPE. Alam nyo si JPE kasi ano yan eh, laki sa hirap po yan. Para sa mga hindi nakakaalam ng talambuhay ni JPE, anak ho sa labas si JPE. Ano ho, later on eh, na-meet niya rin yung kanyang tatay na mistiso, mayaman, abogado rin. Ano ho, ngayon, nagsikap itong makapag-aral, makapagtapos ng abogasya. Napakatalino ho talaga ito. Ang sabi nga ni PBBM, mga kaistorya, wala siyang ibang kilala na pinakamagaling sa buong mundo kung hindi si Enrile. Wala umanong itatapat ang ibang bansa kay Enrile, mga kaistorya. Ganun kataas ho yung pagtingin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. kay JPE. Sasabog ito. Ako, marami na nagtatanong ng mga media dito sa akin kung ano ang kung totoo na may martial law. Ay sabi ko, wala. Pero hindi natin makokontrol na ito. Huminto siya. Ayaw niya talagang ideklara martial law. Huminto siya. Tapos sabi niya, magantay ka dyan. Padadala ko sa iyo si Roland Patugalan. Aid niya si Roland Patugalan. Pinadala sa akin ni Presidente yung mga envelope na kung saan nandun yung mga ginawa ko ng mga dokumento to implement martial law. Tinapos ko na yun noong 1970. Nung natalo ako, at yung mga dokumento na yun nasa bahay ko, hindi sa Malacanang, nasa isang steel safe. Nakalagay sa steel safe yung mga dokumento na yun. Pero nung natalo ako sa pagkasenador noong 1971, dinala ko yun, mga dokumento na yun, kay Presidente. Kasama doon ang appointment ko as Deputy Commander-in-Chief of the Armed Forces. Dahil nung magdeklara siya ng martial, walang Vice President. Mawawala yung Vice President. So he appointed me as Deputy Commander-in-Chief of the Armed Forces. Ibinalik ko sa kanya lahat yun. Dokumento na yun nung natalo ako. Nung na-reappoint ako noong 1972, January 1972, Secretary of Defense, hindi na bumalik sa akin yun. Those documents remained with him. And it was that afternoon, Friday, September 22, 1972, that they will return to me minus my appointment as Deputy Commander-in-Chief of the Armed Forces. Although in the document that were prepared, upon the instruction of the President, I was his duly appointed representative to implement martial law. Ako. Kaya ang instruction sa akin that Friday night, you will handle the operation the whole night. You supervise it. You make the decisions. And that is what happened. Kaya nung nagkaroon ng request si Ramos, nakanyunin yung palasyo ng Iglesia ni Cristo Dahil yung mga security na nandun, at mga tao ko rin dahil humingi ng security sa akin si KRD, ay nakipagbarilan ay isa sa mga tauhan ko namatay. Member ng aking security sa Department of Defense. Tinawagan ko si KRD para payagan lang na isara namin yung registration lang. Ano yan, yung nagkaroon ng miscommunication mga kaistorya between the government and the doon sa charge po namin. Kasi ang order ho kasi ng martial isasara ang lahat ng media stations. Ano ho? Kasi kung naka-open nga naman ng media stations, ano ho? Kagaya niya, pinagmamaktol nga din niya ng ABS-CBN. Ano ho? Eh, natural, baka nga naman mga kaistorya magamit pa sa mga propaganda. Ano ho? Baka magkaroon pa ng bulilyaso sa martial dahil sa media, ano ho, nagkaroon ng miscommunication, ano ho, pero namagitan ho doon si Enrile. You know naman mga kaistorya sa chats po namin, hindi kami lumalaban talaga sa gobyerno. Yung nangyari kasi na yun, mga kaistorya, miscommunication. So, naayos din naman yun kasi mismong si Enrile ang namagitan. Maliban doon, wala na, tuloy-tuloy na ho yung operation po ng martial law. Ang Iglesia na-arrest yung gulo doon sa banda ng Iglesia ni Cristo. Yun lang ang parang lamang nung operation ng imposition of martial law na nangyari. Tumama lahat yung ginawa namin na plano. Yun, Mr. Chairman, ang kapwa. Napakaganda po nung pagkakalahad, tatay. Masasabi po natin na talagang yung pagdeklara nung martial law noon ay nakapagpigil po sa paglaganap ng komunista. Sila magmula doon talo, parang bagyo na lumipas. Parang bagyo na lumipas yung movement ng mga kwento yan. Nahuli na lahat namin sila. Joma Sison, mga sa commander nila, pati yung brad ko si Paing Bailosis. Lahat ng mga naging commander nila, huli lahat. Pati si Juliet de Lima, pati yung mga Luna Brothers, pati yung commander Fellman na bodyguard ni Ninoy, lahat. Makakulong. Makulong sila. Pinakawalaan lahat dito. Korea nung siyang naging presidente. Totoo yun. Si Pangulong Marcos talagang nag-save po ng Republika ng Pilipinas. Alam niyo kung wala dyan ang Pangulong Marcos at saka si Enrile, ano ho? Malamang pinamumunuan tayo ngayon ng komunistang grupo. Komunismo malamang ngayon ang Pilipinas. Kahit itong mga anti-Marcos na media, naku, wala kayong kalayaan sana na nagbabalita ngayon kung ano yung gusto nyong ibalita. Kahit kaming mga vlogger, wala kaming kalayaang magsalita ngayon, mga kaistorya. Ganun sa komunistang bansa ho. Ang problema yung sinupil ni Pangulong Marcos noon na mga leader ho ng mga kaliwang grupo, pinalaya ni Cory. Ayun, lumakas. O diyan ngayon, hanggang ngayon, problema natin. Pinahihirapan na ngayon ang Pilipinas. Ganyan kalala ang problema natin ngayon, mga kaistorya, sa insurhensya. Kung itinuloy lang sana ni Cory yung mga sinimula ni Pangulong Marcos, yung kanyang kampanya laban sa insurhensya, ay disin sana, wala tayong problema ngayon mga kaistorya sa mga rebuilding grupo na yan. Ano ho? O gaya ngayon, tingnan nyo yung North Korea mga kaistorya. Alam nyo ba kung anong update na balita ngayon sa North Korea? Meron po silang sinentensyahan. Kabataan ho, minor de edad. Sinentensyahan, kung hindi ako nagkakamali, ng bitay, hatol na kamatayan. Anong sala nung dalawang minor de edad na yon? Nanood ho ng foreign na telenovela, kung hindi ako nagkakamali. Bawal yung ganun sa North Korea. Sinentensyahan ho. Alam niyo naman sa North Korea. Bitay, hatol na kamatayan. Dahil lang nanood ng telenovela. Ganun ho ang komunistang bansa. Wala tayong pinagkaiba sana sa North Korea kung hindi nag-declare ng martial law ang Pangulong Marcos. Bakit po kaya, tatay, sa panahon ngayon, hindi po nakikita yan nung mga, lalo na po, ano, yung mga nasa prestigyosong mga paaralan, hindi po nila makita yung wisdom nung pagkakatatag noong martial law na nagsagip sa ating kalayaan ayon po sa inyong paglalahat. Dahil hindi kami madadaldal, Mr. Senator, quiet lang kami noon. Akala nila mandando na sila na ang hari. Pinabayaan lang namin. Pero sa inyo, kaya nung isang gabi, nag-operate kami, hinuli namin lahat sila, sinarhan namin ang buong Pilipinas. Kinontrol ko ang komunikasyon, pati yung cable, ocean cable natin, to reach out to the other world. Lahat ng television station sinequester ko. Kanya-kanyang... So yung pagpapasara ng media, mga kaistorya, ay bahagi ng paraan ng martial law to suppress ano, itong rebellion, itong makakaliwang grupo. Ano, pati na nga ho mga kaistorya, yung tinatawag na ASEAN Cable. Yan ho mga kaistorya, linya yan ng telepono. Isinara din. Bakit? Eh, para hindi magamit, makahingi ng rescue ang makakaliwang grupo doon sa ibang bansa dahil taga-ibang bansa nga ang nagsusupply sa kanila ng mga armas. So, maaaring ganun ang dahilan, ano, mga kaistorya. So, naiintindihan na natin ngayon, ano, kung bakit ipinasara noon pansamantala ang media during the martial law. O, ituloy po natin. Kanya-kanyang trabaho, assignment, lahat ng PLDT outlet, lahat ng television, lahat ng radio all over the country. ABS-CBN, GMA 7, yung kay Bob Stewart, yung DCR. Si Bob Stewart, mga kaistorya, kaya Bob Stewart ang binanggit dyan, ano ha, na may-ari ng GMA 7. Kasi ho, siya yung dating may-ari ng GMA 7. Ano ho, siya yung pinakauna. Ano ho, kung hindi ako nagkakamali. Binili lang ho kay Bob Stewart yan. Binenta niya lang ang ABS-CBN. Kaya iba na ho ang nagmamay-ari ngayon yan. So ituloy po natin. Page, lahat. Wala. Pati mga Radio Veritas, radio ng mga religious groups, lahat yan. We totally immobilized the entire country. Curfew at lahat ng baril na nakalisensyado, pinasurrender namin pag may hawak kang baril at walang lisensya, kukunin yung baril mo. Kaya yun ang nangyari. Tay, kung halimbawa po, hindi po dililikara yung martial noon, sa palagay niyo po ba masusukob ang ano, matatalo siguro, ang komunista? Siguro sa ngayon hindi tayo na ba pwedeng mag-uusap ng ganito kagaya tayo. Totoo. Kung naging kung hindi nag-declare ng martial law, ay yung mga ginagawa yan ni Senator Robin Padilla, pati na yung pagsasalaysay ni dating Senator Juan Ponce Enrile, mga kaistorya, hindi pwede yan. Sa komunistang bansa, bawal yung ganyan. Wala kang kalayaang magsalita. Ng North Korea, ang ating hari ay Joma Kim Jong-un. Sasabi po natin sa mga kabataan na utang nila ang kalayaan nila ngayon sa martial law. Hindi utang. Responsibilidad ng Estado na pangalagaan ang kalayaan ng bawat isa't isa sa atin. Yung pong martial law ang nangalaga ng kanilang kalayaan na tinatamasa po ngayon. Yun ang paningin ko. Opo. Kaya lang, na-revive dahil kay Cory. Okay, nakikita ko po si Senator Coco Pimentel. Ayan na. Ayan na, mga kaistorya, yung sinasabi ko sa inyo. Kayo na ang bahala, mga kaistorya. na humusga. Ano ha? Comment down below pag narinig ninyo ang sasabihin po ni Senator Coco Pimentel. Ano ang reaction po ninyo, mga kaistorya? Malaya ho tayong magpahayag ng ating opinion, mga kaistorya. Isa yan sa karapatan po natin, kaya comment down below. Senator, meron po kayong gustong sabihin? Yes, tanungin ko lang po si former Senate President Juan Ponce Enrile. Nung time po na yon, meron tayong constitutional limit po no, sa term nung ni President Marcos. And kung hindi ako nagkakamali, by constitutional mandate, tapos na dapat ang kanyang termino as president by 1973. Tama po ba yon, sir? Sa tanong niya, halatado mo na agad, hinahanapan niya ng butas si Pangulong Marcos Sr. Matalino naman si Enrile. Alam niya kung anong isasagot. Eto, pakinggan nyo. I will cut to you, Gaddafi, when I met him. Noong kinausap ko siya na hindi namin mapapairal yung gusto niya na magkaroon ng Autonomous Region of Muslim Mindanao, covering 13 provinces and all the cities and towns in it. Ang sabi sa, nung sinabi ko, we cannot implement the Tripoli Agreement as negotiated. Wala ako doon sa negotiation dahil hindi nila pinaalam sa akin ang sinagot ni Gaddafi sa akin. Mr. Minister, in war, constitution does not matter. Eh, yung panahon na yun. In war, constitution does not matter. May giyera sa pagitan ng gobyerno at ng rebuilding grupo. So the Constitution does not matter during that time, mga kaistorya. Kasi ang ano nito ni Senator Coco Pimentel, dapat tapos na yung termino ni Pangulong Marcos Sr. noon. Yan yung hinahanap niyang butas dito. Ituloy natin. May gera. Gera ang nangyari dito. Sinong gumera sa estado ng Pilipinas? The CPP-NPA, NTF. They declared war against the government of the Republic of the Philippines. And in fact, I've been advocating, although my colleagues in the government has not tried it yet, to charge. Sa karanasan lang, sa eksperyensya, mga kaistorya, at sa expertise pagdating sa batas, nako, di niya kayang paikutin to si Senator Juan Ponce Enrile, mga kaistorya. Every government official, whether appointive or elective, who gives aid and comfort to those who are fighting the government of the Republic of the Philippines with treason. You read the provision of the Constitution of the Penal Code about treason. It speaks of war. Take note, mga kaistorya ha, si Senator Coco Pimentel ay isa po doon sa kumontra sa budget po ng NTF-ELCAC at doon sa Confidential Intelligence Fund ng Office of the Vice President. Kung hindi ako nagkakamali, isa po siya dyan sa kumontra. Yung NTF-ELCAC, mga kaistorya, ang lumalaban po sa insurhensya. Yan ang kamay ng gobyerno natin na sumusupil sa mga rebuilding grupo. Nung nilagyan ng budget, ang NTF-ELCAC, kinuwestiyon kontra itong si Senator Coco Pimentel. Mabuti na lamang sa pamamagitan ng bicameral, ibinalik sa NTF-ELCAC yung budget na tinapyas. Mabuti na lamang, ganun ang nangyari. And you read, it's a matter of perspective, no? Kasi sa akin palagay noon, no? To save the Republic of the Philippines, there would also be other capable people. If you have followed the election, then the next president, who will take the oath to protect and respect the Constitution and serve the Republic of the Philippines, will do everything to also save the Republic. Ang nangyari kasi, ang basa ko ron ang feeling ni President Marcos siguro, only he could save the country. And that cannot be Let us pick up those words given by Senator Coco Pimentel, mga kaistorya. Ang feeling siguro ni Pangulong Marcos. Natatawa lang ako sa mga terminong ginagamit niya. Halatado mo talaga, ano, sa palagay ko, antay. Yung mga ganun kasing termino, pang-antay yun, mga kaistorya eh. True. There would have been others who would have saved the Republic of the Philippines, and then we would have followed the Constitution. We would have also respected the will of the people. Who is that new leader that they wanted to elect in the scheduled election? Mr. Senator, with due respect to you, Quezon fought the communists. Osmeña, Laurel during the Japanese occupation fought the communists headed by Taruk and the Lavas. Osmeña fought the, after the war, fought the communists. Rojas fought the communists. They're brilliant, able, maybe even better than we are, leaders of the country. Quirino fought them. Magsaysay, the man of the masses, fought them. And so did Carlos P. Garcia, Macapagal, then Marcos. Until today, they are fighting you. Tell me, what other... Mula kay Pangulong Marcos Sr., paatras ha, siyam na presidente, nilabanan na itong insurhensya na ito, itong mga rebuilding grupo na ito. Ano? Hindi nila nasupil ang insurhensya, itong makakaliwang grupo na ito, itong mga rebelde. Muntik na sana kay Pangulong Marcos Sr. Eh, ang kaso anong nangyari noong 1986, di ba? Kasi ang punto dito ni Senator Coco Pimentel, kung wala si Marcos, merong naman sigurado anyang ibang tao na tatayo para anya supilin itong makakaliwang grupo, hindi nga lamang nabigyan ng pagkakataon. Eh, sino nga? Siyam na presidente na nga mula kay Pangulong Marcos paatras. Hindi nga napigilan, hindi nga nasupil. Dagdagan pa natin. Mula kay Pangulong Marcos Sr., ano, dinaupo si Cory. O mula kay Cory, hanggang kay Pangulong Duterte, hanggang kay Pangulong BBM, ilang presidente na yan? Gano'n na karami yan? Hindi nasupil ng tulo yan. So saan, anong punto doon? Sa sinasabi ni Senator Coco Pimentel, hindi pa ba niya nakikita ang realidad? Yung sinasabi niya, kung wala ang Pangulong Marcos Sr., mayroong ibang taong siguradong tatayo to save the Republic. Asan? Logic lang, mga kaistorya. Logic. Ha? Siyam na presidente, paatras mula kay Pangulong Ferdinand Marcos o mula kay Pangulong Ferdinand Marcos, paatras. Tapos mula kay Cory Aquino onwards hanggang kay Pangulong BBM. Asan nga ang logic dun sa sinasabi ni Senator Coco Pimentel? Hindi pa ba nakikita ni Senator Coco Pimentel ang realidad? Well, just my 2 cents, mga kaistorya. Ituloy po natin. Other methods you can find. So many of you were, so many rather of the leaders pretending to be leaders of this country during that time were in cahoots, supporters, open supporters of this menace in this country. Ang bibigat ng binitiwan ni dating Senator Juan Ponce Enrile. Nakatotohanan yan, kasi proven yan, ganyan talaga ang nangyari based on the history, mga kaistorya. Recorded yan sa history yung sinasabi ni Senator Juan Ponce Enrile, kaso hindi pumapayag si Senator Coco Pimentel. Ayaw niyang pumayag. Ipinagpipilitan niya yung sinasabi niyang, well, masasabi ko opinion lang din yan ni Senator Coco Pimentel, mga kaistorya. Yes, thank you for that, Mr. President, Mr. Senate President. But to the credit of the other presidents mentioned, they observe constitutional limits. They followed it when it was time for them to go. They trusted the system that the leaders who will be elected after them would also do everything necessary to protect the Republic. At any rate, nangyari na po yung nangyari. We just have to look at the past, learn some lessons from it, and be guided in our future actions and decisions. Iba po ang perspective ni Senator Enrile, iba rin po ang perspective na namin na wala po dun sa gobyerno na yon. And then I am sure that there were some political talents at that time who were not in cahoots, definitely. Meron pa rin tayong mahanap po na presidente noon. Who would sino nga yung mahahanap na supposed to be na magiging presidente na magliligtas sa Republika ng Pilipinas? Eh wala nga eh. Sino nga maliban kay Pangulong Marcos Sr.? Ewan ko ba? Ewan ko ba? Mga kaistorya? Kung hindi nagdeklara ng Marcelo ang Pangulong Marcos Sr. at just in case, nagtagumpay sana. Ay palagay natin, nagtagumpay. Ang mga kaliwang grupo, hindi komunista na tayo ngayon, komunistang bansa. Baka pati ho sa Senator Coco Pimentel, wala dyan sa Senado ngayon. Hindi magkakaroon ng ganyang election pa eh. Diba? Tingnan nyo sa North Korea. Kaya anong reaction nyo mga kaistorya? Comment down below. Comment down below. Malaya ho tayo mga kaistorya na magpahayag po ng ating opinion. As long as hindi tayo nagmumura, hindi natin pinapahiya ang kapwa natin, hindi natin sinisiraan. As long as nagsasabi tayo ng totoo, as long as na yung sinasabi natin mga kaistorya may pinagbabasihan, hindi mismo galing sa ating sarili. Kagaya nito, ng itong content ng inyong lingkod, nitong ating live stream. Ang lahat ng ipinapakita natin sa inyo ngayon mga kaistorya ay yung mga sinabi ni Senator Juan Ponce Enrile at ni Senator Coco Pimentel. Hindi tayo nag-iimbento. Gumagawa lamang po tayo ng isang uri ng news reporting, educational, commentary, criticism, at pagpapahayag ng opinion. Comment down below po mga kaistorya. Take the oath to preserve the Republic of the Philippines. Generation, not your generation, went through wars. We fought the Japanese. I myself fought the Japanese. I was in prison. Ay, naging si Senator Juan Ponce Enrile pala. Isa din siya sa mga lumaban noon sa mga Hapon. O, kita nyo? Panahon pa ng Hapon, nakikipagbakbaka na si Senator Juan Ponce Enrile. Tortured, almost killed. My head was almost severed by a samurai sword. How many of you here fought a foreign enemy? They tried to stop the communist movement in the Philippines. In spite of all their war experiences, battle-tested experiences, none of them were able to stop them. None stopped them in Nicaragua, none stopped them in China, none stopped them in Cuba, none stopped them in Vietnam. None stop, well, so hard to stop them in Indonesia. The Philippines was a brittle country. They could have swallowed it if we did not do something about it. If none of you appreciate it, well and good, but that is my position. Matatag yung paninindigan ni Enrile mga kaistorya na kung hindi sila nag-declare ni Pangulong Marcos ng martial law, ang terminong ginamit niya, ang Pilipinas ay brittle. Ano ba yung brittle, mga kaistorya? Isang kristal na babasagin. Maselan. Mga kaistorya? Kung hindi sila nag-declare ng martial law, itong makakaliwang grupo, itong komunistang grupo, nilunok na sana nila ng buo ang Pilipinas. Totoo yun, mga kaistorya. Nalaman na natin ang totoong kwento ng kasaysayan. Ang kaso, iba rin naman yung perspective, yung pananaw ni Senator Coco Pimentel. So wala tayong magagawa ron. Wala tayong magagawa ron mga kaistorya. Yes, Mr. Chairman, this will be an unending debate because it's a matter of perspective. But siguro last word, way back in 1970 to 1973, I am sure that there were political figures then who also fought the Japanese or who also fought in World War II. Yung those who were ripe for leadership, no, to lead our country, and these were the people deprived of the opportunity to present themselves to lead the country because of the declaration of martial law, the scrapping of the scheduled constitutional election. Wala ngang iba eh. Wala nga. Yung martial nga lang eh. Maliban dun sa martial, sino naman kaya? O sige, ay paano naman kaya ibabalik yung nakaraan para lamang mabigyan ng pagkakataon yung mga taong sinasabi ni Senator Coco Pimentel na maaaring sanang magligtas sa Republika ng Pilipinas? Paano naman kaya? Eh, wala nga eh. Wala ngang iba. Martial lang, di ba? Etc. Well, that's my perspective also, Mr. Chairman. Mr. Senator, there were parts of the opposition who fought with us in the war. Manlapos. Binanggit na niya yung oposisyon na lumaban umano kina Enrile, mga kaistorya. There was also Banahan, to name a few, and several others. But none of them were able to stop the movement, the Marxist movement. Maybe you can if you become a president. Insulto yata yun ah. Wala umano na nagtagumpayan ha. Eh, laban sa mga komunistang grupo na sinasabi ha, galing sa oposisyon ha. Eh, kasi ipini-emphasize ni Senator Coco Pimentel, baka meron pang ibang tao ba, no, na maaaring magtagumpay na labanan umano itong mga kaliwang grupo, itong mga rebelde para ma-save ang republic. Eh wala umano doon na nanggaling doon sa mga oposisyon ang nagawang gawin yung ganung bagay. Eh baka umano ikaw, Senator Coco Pimentel, ang sabi ni Senator Juan Ponce Enrile, baka ikaw anya umano, baka makaya yung ganun kung ikaw ay magiging presidente. Ah. Maraming salamat po. May karagdagan po kayo, Senator Pimentel? Well, ano kasi ito eh, what might have been is an abstraction. Those people mentioned were never given the chance to lead the Republic of the Philippines. Kaya hindi natin masasabi. So, yung sa atin naman, Mr. Chairman, eh, that remains to be seen sa future pa po yun. Maraming salamat po ating pong minority leader. Sa atin pong tanong kay Tatay muli, mula po sa kanyang paglalahad. Ito pong ibabalik ko lang po doon sa iminungkahi ni Attorney Estelito Mendoza. Sa palagay niyo po ba, Tatay, ito pong gusto niya na amin? Si Attorney Estelito Mendoza o si Katitong ho, mga kaistorya, Mang Titong, eh, naging tauhan niya ni Pangulong Marcos. Naging Solicitor General po yan, kung hindi po ako nagkakamali. Isang magaling na abogado po yan. Si Atty. Estelito Mendoza, matanda na rin ho yan, mga kaistorya. Sabi nga ni dating Senator Juan Ponce Enrile, mga kaistorya, ang pagpapakilala niya kay Atty. Estelito Mendoza, wala pa umanong kasong hinawakan. O, lahat umano ng kasong hinawakan ni Atty. Estelito Mendoza na ipanalo niya. Ganun kagaling po siya. Dahan ang saligang batas at ibalik muli yung 1935 at 1973 Constitution na sinasabi po ang pagdideklara ng martial law kailangan ay dapat gawin kung meron ng insurrection, invasion, rebellion, imminent. Pakinggan nyo yung sinasabi ni Senator Robin Padilla, mga kaistorya, kasi dyan na po tinatalaka yung pagkakaiba kung papaano at kailan dapat magdeklara ng martial law. Yung pagkakaiba po sa panahon ng 1935 Constitution, 1973 Constitution at 1987 Constitution. Ay dapat pong ibalik. Kasi inalis po ito nung 1987 Constitution, inalis po yung imminent danger. Sapagkat ang gera, ang insurrection, ang rebellion ay plano pa lang yan. Saka mo mararamdaman pag nabuo na yung plano, political plan, cultural plan, infiltration plan, military plan, all the plans. I hope you read Chalmers Johnson. It's all there. You do not have to make a research. I challenge you to read him. Chalmers Johnson, Revolutionary Change. That's the title of the book. If you are interested to know what you ought to know as leaders. Maraming salamat po, Tatay. Mali. Nangyayari tuloy, pinangangaralan pa ni Enrile itong ating mga senador. Binibigyan pa ng mga ideya kung alin ang librong dapat nilang basahin para madagdagan yung kaalaman nila. Nilelekturan pa tuloy sila sa Senado ni Enrile, mga kaistorya. Linaw po. Kailangan ibalik yung tinanggal na provision ng Constitution during the 1935 version. Yun po, malinaw po. Sumasang-ayon po si Tatay Juan Ponce Enrile sa sinabi po ng ating bisita na si Attorney Estelito Mendoza na ibalik po natin yan at ilagay po natin yung imminent danger na inalis po ng 1987 Constitution upang magkaroon po uli ng ngipin. Tama. Tama, mga kaistorya. Tama lang. Sana nga lang mabago na itong 1987 Constitution, mga kaistorya. Humina talaga ang ngipin ng batas sa 1987 Constitution. Ano ho? Mga kaistorya. At nang dahil dyan, naging legal pa nga yung tinatawag na party list na nagamit ng mga kaliwang grupo. Ang gumising naman sa atin sa katotohanan yan si Pangulong Duterte. O yan lang ho ang maibibigay ko sa inyo, mga kaistorya, na update ng balita mula po dito sa naging pag-uusap ng, sa loob ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na pinamumunuan ni Senator Juan Ponce Enrile. Nagpapasalamat ni Senator Robin Padilla. Nagpapasalamat po tayo, mga kaistorya, ng maraming sa kaya dating Senator Juan Ponce Enrile sa mga inilahad niyang totoong kwento ng kasaysayan. Marami tayong natutunan ngayon, mga kaistorya. Pasensya na po kung sakali man sigurong may mga nagpapashoutout na hindi ko nabasa, maaaring natabunan na po ang inyong comment, mga kaistorya. Anyway, shout out po sa inyong lahat, mga kaistorya. Maraming salamat po sa pagsama ninyo ngayon sa akin dito sa akin pong live stream. Pagpalain po tayong lahat, mga kaistorya. Ano? Muli, ako po si Juan Historiadora, ang tagakwento ng totoong istorya ng kasaysayan na nagmamalasakit sa kapwa ko Pilipino at nagmamahal sa bayang ito, ang bansang Pilipinas. Pakishare po, mga kaistorya, por favor po, para malaman naman ng ating mga kababayan ang totoong kwentong ito, ang katotohanan sa likod ng kasaysayan ng ating bansa. Tiyak ako, marami pa po ang hindi nakakaalam ng mga impormasyon na ito. Pakilike na din po, mga kaistorya. Pakisuportahan na rin po pala yung aking bagong gawang YouTube channel, ang Kaistorya TV. Ano, paki-search niyo lang, mga kaistorya. Ano, may mga uploads na po ako ron. Kaistorya TV. Ayun po. Salamat po sa inyong lahat, mga kaistorya.